Ngayon lang ako nag-vlog. Mga ka-vloggers, nagbe-breakfast ako kasi kagising ko lang. So, parang ang init, hindi pa. So, today, the situation here in the Philippines, the cases lumalaki, lumataas. Pero tumadami din yung cases na nare-recover. Pero mas marami pa rin ang nagkakaroon ng virus in a day. So, what I am doing here, hindi ako nag-vlog. Kasi yung mga vlog ko na videos doon ay mga late upload na like yung graduation day ko, here, video. Graduation day ko, years ago pa yun, sa nursing. Actually, that is my second degree. Na-upload din yung ko na accountancy but together with all the pictures nung ako ay accountancy student. Sa accountancy vlog ko dahil sa aking channel sa YouTube. So, I was very busy right now. Pero ito kasi, actually, last 2 months ago, magsagot ng 2 volumes of question and answers sa review ng nursing. Kaya, right now, parang ito din pahinga ko ngayon. Parang pinahinga ko yung sarili ko kasi, like, nung ako'y nung January, nag-work ako while nagre-review ako. February, nag-work ako. Review, March, nagre-review, nag-work. Then, pure na review yung April and May. June lang ako nagpahinga. So, pahinga muna ako yung June. Pero, nagbabasa ako. Nagbabasa lang ako ngayon. July, mag-start ulit ako mag-answer. So, ngayon, sa pagbabasa ko, marami akong nabasa na. Pero, sometimes, nagbabasa ako ng novel. At ano ba yung mga binasa kong novels, guys? Sa mga bookworm dyan, sa mga bibliophile na tulad ko. Guys, I am a bibliophile but I am not a bookish, ha? And you see, kasi bookish, parang lahat na sinasabi niya is based on the book. Yan guys, kasi magkaiba ang bookish and bookworm. Sorry, namatay yung phone ko at wala na akong memory. Konti lang kasi yung SD card nito eh. So, pag sinabi natin bookish, siya yung dedicated sa pagbabasa at the same time sa pag-aaral. Like, yung kanyang wording, lahat ng kanyang rational is book-based. Pag nakikipag-usap siya, laging book-based siya, guys. Laging marami siyang alam. Parang tipong genius look siya. Genius looking or genius type. Genius type. Mga bookish. Pag sinabi natin bookworm, for me to ha, pag sinabing bookworm, dedicated siya sa pagbabasa, pero hindi siya rational. Irrational siya, guys. So, yun lang. So, I am a bibliophile. Hindi ko nasabi kasi, as you can see sa bahay, sa vlog ko, marami akong mga books. Guys, marami akong books. Pero nabasa ko yun. Pero hindi ako genius. Hindi ako bookish. Hindi ako book-based pag nagsasalita. Like, according to ganito, pag, diba, I am not that kind. Hindi ako ganun katalino. Hindi ako genius look, guys. Genius type. I'm on average type lang. So, ano yung mga binasa ko ngayong quarantine days? Syempre guys, pag quarantine, di ba, bawal lumabas. So, ang ginawa ko, nagbabasa ako ng mga review materials ko pagpahinga ko na mga novels para mapakalma ko sarili, para maihanda ko ulit sarili ko sa pagbabasa ng review materials ko ulit. Kasi parang nakaka-pressure kapag yun na lang palagi, wala nang iba akong mabasa. Dahil palagi na lang yung review materials, guys. So, do you feel me, guys? So, ayun. Hindi lang masama na magbasa, guys, diba? So, ano yung mga binasa ko? So, what
what am I reading today? Ano yung binasa ko ngayon? So right now, as of the moment, ang binabasa ko ngayon ay yung The Icons. The Icons by Margareth Stohl. So, ang alam ko, dalawang libro ni Margareth Stohl. Isang Idol at isang Icons. So, hindi pa ako tapos dito actually. Hindi ako maka-move on. So, pero nasa 12 page na ako dito. Kasi, pag hindi ako sa gana, so, yun guys, maganda tong kay Margareth Stohl. I'm looking forward for the book na ang title is The Magician by Lev Grossman. So, dito maganda to. So, it's all about yung lahat ng bagay na teaching araw-araw. So, looking to find futuristic people when it comes to love and or loss. So, ito yung maganda sa inyo. Ito yung magandang basahin nyo, guys. Like, hindi pa ako tapos dito. So, it is finding the truth and some kind of power na magpapakita sa inyo kung hanggang saan lang yung limitation nyo, guys. So, this is the Icons. So, I'm very excited sa Idols, guys. So, ano yung mga natapos kong libro basahin? Guys, actually, ang natapos kong basahin libro is I finished with Nicholas Sparks, Dear Jan. So, I think natapos ko ito 2 days or 1.5 days or I think more or less 2 days ko natapos. Kasi manipis lang to eh. So, pag mga ganito nga. Pero may ginawa pa ko doon. Except for this, meron pa rin ako binabasang iba. So, kaya 2 days ko to nabasa. Pero pag nakadedicate ako isang araw, like, basahin ko to, like, hindi ko kaya 1.5 days ko. Matatapos ko itong ganito kanipis. Yung mga Nicholas Sparks na book, natatapos ko yung 1.5 days. Pag dedicated ako isang araw, wala akong ginawa, kundi magbasa palagi. Pero since marami akong ginagawa, 2 days ko itong binasa. Baka may second part pa to. I'm looking forward, pero wala na akong makitang libro na halimbawa, Dear Jan series to. So, ayun. Tapos, ano pa yung binabasa ko? Hindi pa ako tapos. Isa pa lang libro yung natapos ko kasi naghahanap ako ng book na mapapagana niya akong basahin. Mapapagana akong magbasa. Like that. So, I am reading 2 books. Pero hindi ako dedicated like 1 day. Like, isang libro, patapusin ko na. Hindi ako ganon. So, yung mga bookish talaga guys, talagang tatapusin nila ito. Pag mga ganito guys. Pag nasimulan nila. Pero, hindi pa ako tapos. Pero, I love to read this book. And, this is The Kiss by Daniel Stohl. So, ang ganda ng story nito. Ang ganda ng story nito kasi ito ay, this is from, I think the story is based from Europe, London, like that. So, marami kang matutunan. Pagka Daniel Stohl na review, na book, marami kang matututunan mga words na dun ngayon mo lang nabasa. So, marami akong natutunan dito kahit nasa 10 page pa lang ako. Do you believe that? So, as you can see, my bookmark here is yung mga tag ng price ng damit. So, yun ang ginawa kong bookmark. Doon sa province kasi, yung mga tag price ng damit ko, yun ang ginagawa kong bookmark. Like this. Tingnan nyo guys. So, ito, tag ito ng aking shoes. From Stohl. So, ginawa ko siyang bookmark kasi maganda eh. So, I leave it there and yung palawit, that's it. So, this is the bookmark I'm using. So, di na ako bibili. So, as you can see, yung aking libro, may plastic siya na ganito. Just to keep it safe para hindi siya mabibinig yung kanyang edges. So, yun ang binabasa-pasok na ako. Pero hindi ko dinidikit yung sarili ko like,
dapat matapos ko sa isang araw nun. Kasi may binabasa pa akong iba. So, yun. So, wait niyo yung aking poll this July, guys. So, I'm looking forward to this July. I love to read books. Kasi, as of now, parang mawala yung inyong anxiety. Like, anxiety because today, I dedicate myself to read books of today kasi coronavirus crisis. Para hindi ako makapag-isip ng lima-lima. Like, anxiety is increased. You're worrying something that might be happening kasi patas ang patas yung cases. Pero, just pray na lang. I always pray here in my room. Kahit hindi ako makikita. Hindi ba ako makikita? Pero nag-pray ako. And, yun guys. So, ano yung, may ginawa pa ako guys para hindi ako maboring. So, syempre guys, alam nga naman 24 hours nagbabasa ka na ng reading materials mo. So, kailangan mo din isettle yung mind mo, like, hahanap ka ng paraan para ma-unwind. Kasi nasa kwarto ka lang, nasa dorm ka lang, di ba? So, ako, ang ginawa ko, gumawa ko ng paraan like, since I don't have a bookmark. So, ano yung bookmark DIY ko? DIY, my own design na bookmark. So, what I did is making a bookmark for my books. Like this one. As you can see. So, this is a bookmark. It is made of ribbon. So, pag may nagbibigay kasi sa akin ng regalo, may mga ribbons. So, ang ginagawa ko kasi sa ribbon, ginagawa kong tali, panalik sa mirror, mga ganyan, panalik sa photo, yung photo album, photo frame, nilalagay ko yung ribbon ko doon. So, since may isa akong ribbon na tira, hindi ko alam kung nasa iba kong ribbon, ginawa ko siyang bookmark. So, ito yung bookmark ko. Ito ay pendant ko ng aking, I think, necklace. Since hindi ko na siya nagamit, nasira na yung necklace, ginawa ko siyang ginawa ko siyang pendant ng aking bookmark. So, tinahi ko siya. Actually, dalawa siya. Parang necklace din siya, pero bookmark ko yan, guys. And then, tinahi ko siya. Then, mayroon akong ring binder. Parang ano tawag dito? Alam ko ring bind ito eh. Single ring bind. Then, with beads. Na palawit. So, actually, if you buy this one, nowadays, may nagbebenta na kasi ngayon ng ganito, na bookmark. I think this is more or less 200 pesos, 200 to 270 pesos, more or less. Kasi it depends on the pendant. Kasi mahal kasi yung pendant, guys. Itong pendant na to, nabili ko to, I think, ito, aabutin ito ng, ang price ito, 300 pesos because of the pendant. Kasi the pendant is silver and it is heavy. So, ito naman mga beads, mura na naman ang beads na yan. So, itong beads to, hindi ko binili kasi ito nasira kong bracelet. So, ginawa ko siyang bookmark. So, as you can see, I will show you how to put it on your books. It is somewhat kind of ribbon, and then you open up your book and put it in there. And then, you got, ganito siya guys, oh. Oh, diba, sosyal? Diba, parang sosyal siya, ganun, parang siyang binili mo na mahalin, pero siya ginawa mo lang. So, if you have a bracelet na sira na, you can make it a bookmark. Like this one. Oh, diba? Actually, maganda to sa Bible eh. Kasi yung Bible ko nasa province, but I have Our Daily Bread. So, yung ginawa ko sa Our Daily Bread ko, the bookmark, ginawa ko lang siya. I have this tali ng sapatos, pero maganda yung tali ng sapatos.
So, 1 pieces siya. Nabili ko siya noon. So, I have here a ring, single ring. And I put some accessories beads na galing sa bracelet ko. Ginawa ko lang siya. Some kind of idea. And there she goes. There she goes, guys. Oh, this is our daily bread. Let's put it on our bookmark. And yeah, that's it. So guys, you can do a lot of things. Like this one. O, diba? You have a bookmark and parang susirang bookmark mo. But they didn't know na ginawa mo lang to. Pero if you buy this one, so expensive to sa labas. Kasi it depends on the material you use. So, I'll show you another one. So, this is my Stephanie Meyer book. Hindi ko pa ito nabasa pero naka-ready na yung bookmark ko dito. Ito yung kaputol ng aking tali na sapatos. As you can see, I have this keychain. Regalo lang siya sa akin ng supplier ko dati. As you can see, diba? Cute siya. So, ginawa ko lang siya, guys. So, itong, ang tawag dito, clip ends. I think wala kang mabibili dito sa Pilipinas. Basta, meron ito I think sa Quiapo, pero wala nabibenta nito sa Shopee. Ito yung nanggaling clip ends ko sa aking sirang necklace. So, ginawa ko lang siya na clip ends ko sa bookmark ko. And then, yung aking chain dito, nanggaling siya sa keychain ko. Diba? Dalawang klaseng keychain ko, isang green and orange. Then, I put something bits on the upper part of it. Parang social tingnan. But, di ba, ginawa mo lang siya. Tapos, on the other ends, kabilang ends, dalawang ends kasi, di ba? So, yung nasira kong bracelet, meron siyang chain na dahon, tsaka isang bead. So, ayan. Di ba? That's it. You don't have to buy your own bookmarks. You have your own bookmarks. So, ang ganda nito. Like this one. Diba? So, if you have a sira ng necklace, something ganun, you can make it. Or bracelet, you can make it bookmark. So, yun. Sometimes, guys, yung ginagawa kong bookmark, yung katulad na sinabi ko kanina, yung mga tag price ng damit, pag maganda yung printed, like may silver and gold, yun. Ginagawa ko yung tag price. Ginagawa kong bookmark yun. Para hindi na ako bumili yung bookmark, diba? So, here are my bookmarks. So, ito, ruler to, pero lagayan to ng washi tapes. So, ito ay handle, washi tape handle, pero you can make it a bookmark. So, I have 2 washi tape holder. Ginawa akong bookmark yan. Then, ito yung galing sa aking binibilan ng libro, galing sa aking bookmark. I have many bookmarks at home, pero nung may humiram ng libro ko, nagkatawala na yung mga bookmarks ko. So, meron akong bookmark made of wood. Binili ko siya sa papel merote. So, maganda to, pero dapat mas manipis pa dito. Pero maganda siya, guys. Nakalagay kasi dito na print ay mga Bible verses sa papel merote na bookmarks made of wood. Tapos, I have also here made of wire. Sa papel merote rin to galing, guys. So, maganda to, guys. Ito pa lang ang bookmark ko sa province, marami ang bookmark. Since konti lang bookmark ko dito, ang ginawa kong bookmark, yung bagang, di ba pa nagpaparingbind ka, syempre mahal yung pagparingbind. Yung plastic ha. Yung plastic na cover, yung mga extra nun, hinihingi ko doon sa nagaparingbind. Sabi ko, pwede po bang sa akin na lamang yung tira na plastic? Kasi tinatapon lang nila doon sa ringbindan. So, kinuha ko yung tira nun sa akin. Hindi nila alam, anong gagawin mo dyan? Sa plastic na yan. So, may gagawin po ako. So, hindi na ako bibili ng bookmark. So, ginagawa ko siyang bookmark.
Like, kinakat ko siya into this small pieces. Then, lalagyan ko siya ng washi tape sa ends. And then, embroid na, di pa alam ang tawag dito, embroid na sticker, like moon. This one. So, ganito ang mga bookmark ko. Ginawa ko lang, guys. Pero, sulit na ganda, guys. Halos lahat ng libro ko, ganito ang bookmark ko nung ako'y nag-review. Sa review books ko na gamit, mga ganito ang bookmark niya. Kasi, hiningi ko lang yung plastic na tira-tira nung pagka-bookbind ko. Kasi, meron akong binapabookbind ko kasi yung mga index ko. So, may mga tira-tira yung kinakat nila. Then, after nung tinatago lang nila, hiningi ko na lang. Sabi na, sa'yo na, hindi naman namin gagamitin. So, lahat ng tira na cover na plastic, kinukuha ko. Ginawa ko yung bookmark. Yan. You can see. Different color. So, ganyan lang. Hindi na ako bibili ng bookmark. Kasi ang cost ng bookmark, 50 pesos. May 20 pesos. Pero mas maganda yung 50 to 100 plus. Pero ito, diba? Mas maganda pa. Tingnan yung guys. O, diba? So, yan ang bookmarks ko. So, nilagay ko siya sa pen holder I bought this from Muji. Ayun. So, yun ang ginagawa ko ngayon as of now. Hindi ako nanonood ngayon ng mga telenovela kasi napagod na ako manood ng telenovela. Nagbabasa na lang ako ng mga notebook ko at saka libro. So, yeah. See you in any other day. So, today is June 25. 25 ba? May correct. Basta yun, June 25. So, by July, I'll be having a vlog. This vlog will going to be late upload. Maybe, ang upload nito is June 30. Kasi this vlog is all about reading vlog for June. So, ang next vlog ko ng reading vlog is reading vlog by July. So, some na, syempre, mga nag-work na ginagawa nilang reading vlog weekly. Pero ako, since nag-review pa ako, hindi ako medyo focus sa reading ng novels kasi may iba pa akong binabasa. So, monthly ako gumagawa ng reading vlog. Then, yung haul ko, monthly din ako nag-haul. So, yun lang. As you can see, medyo konti lang talaga yung updates ng vlog ko. Some of my vlogs are late upload, like years ago, then I upload it now. Yung nga, ganun guys. So, thank you for subscribing my vlog. At thank you to sa mga supplier ko na binibilan ko ng libro. So, I know na nagwa-watch sila ngayon. So, I'll be shouting all the suppliers na binibilang ko ng libro, the Wear Books, the Book Plus, the Biblio Station. Hey Biblio! So, Biblio Station is my next target. And book, clock book ba yun? Clock book? Something may clock book. Yan. So, yeah. If I have any supplier hindi na mention, I will going to mention by next month. So, dun ako order ng mga books and also doon sa Shopee guys. Meron doon. Nagtitinda sila ng mga hardbound books at very sulit guys. Actually, pero hindi siya dito sa Metro Manila. Siya ay province area. Pero hindi siya tawid-dagat. Pero ang binibenta niya, mga hardbounds. So, ang target ko next na book is, book ni Roth ba yun? Like, yung Insurgent, like the Virgin. Ayan, yung tatlong series niya. Gusto ko yung mabili. Pero may nakita ako noon sa Pre-Love. Mas mura. Kaya, doon ako sa Pre-Love. Bibili na lang ako ng bago na series ay kapag may nakita ko na gusto na ako. Actually, dati nung ako'y nag-work, talagang bibili ako ng libro. Like, every 15 days may bago akong libro na ako'y nag-work. Kasi, wala naman akong ibang gagawin sa bahay, kundi after work, magbabasa, mag-read
ganyan, manood ng TV, no ako yung nag-work. Kaya marami akong libro. Every 15 days, I have books, new books. So, hindi lang ako nag-vlog kasi hindi ko alam na ganito, may mag-vlog na ganyan. Pero nag-vlog ako like mga music lang na compilation. Guys, isa yung aking regrets na hindi ako nakapunta sa Big Bad Wolf. Guys, hindi ko alam na may Big Bad Wolf. So, next year, I'm going to Big Bad Wolf. Maghahunting ako ng libro kasi napanood ko dun sa mga views ng mga nag-vlog na pupunta sa Big Bad Wolf. Napaka less expensive ng libro nila. And naingganya ako, guys. So mag-iipon ako hanggang mag-Big Bad Wolf. So excited ako kasi nakita ko super gaganda ng mga libro. Like, the cost is 800 plus and there sa Big Bad Wolf cost of 230. That is so sulit. Sulit yun, guys. Kasi as you can see, yung mga libro kong hardbound collection sa province, mahal na bili ko doon. Kaya pupunta ako sa mga booksell, naghahanap ako ng mga hardbound. Ang cost ng hardbound sa kanila is, kasi pre-love yung mga booksell, diba? At saka mga luma na, ang cost sa kanila mga 100, may 100 plus din siya, pero hindi mo siya gusto eh. Pero yung may maganda, mga 230 to 250 yung hardbound sa books sale, pero may 300 din para may bago din sa book sale, lalo sa book plus, guys. I remember when I was in Makati, I always go to book plus sa Makati Square. Yun, lagi ako doon. Kapag may nagustuhan akong libro, bibili ako sa book sale doon. Lagi din ako sa Fully Book. Sa Fully Book, nandun lang ako pag may hinahanting akong libro. Kasi I'm sure nandun yung hinahanap ko pag wala sa National Bookstore. Ang pinakamalaking library na tindahan ng libro, bookstore na puntahan ko is Fully Book sa Power Plant Mall, guys. Kapag ako'y nasa Power Plant Mall, asahan mo, nasa Fully Book ako. Kasi pag wala akong makita sa National Bookstore na mga na yung hinahanting kong libro, nandoon sa Fully Book Power Plant Mall. Kompleto doon, as in, guys. Sa pinakang taas yun eh. Makikita mo, sobrang laki ng ng bookstore. Wala lang akong picture nun eh. Kasi hindi ako mahilig mag-picture. Pero ngayon, pag punta natin doon, pupunta tayo, guys. So, yung aking mga Nicholas Spark na book, binili ko yun sa Fully Book. Ang aking, actually, meron din sa Walter Mart na Fully Book, guys. So, addict talaga ako sa libro. Hindi man ako bookaholic, ha? I am just a bookworm. Like, pero hindi ako rational when it comes to book. So, I love stories. Hindi ako genius type, guys. I am just an average. So, yung aking Nicholas Spark, nabili ko siya sa National Bookstore. Yung dalawa, yung apat, pero yung dalawa nabili ko sa Fully Book. Yung aking Twilight Saga collection, nabili ko siya sa Fully Book. Adik ako dun. Adik ako noon dun. Adik ba? Just a term, it is just, what do you call this? A term. Pag naghahanap ako, best find ko noon. Hanap ko talaga noon, time na yun, ang Twilight Saga, guys. Ako yung nagwo-work, as in, guys, pag wala ng stock sa National Bookstore, hanap ako ng National Bookstore, abot ako hanggang Araneta, kasi ubos na yung stocks noon ng Twilight Saga. Kaya nakabili ako ng hardbound sa Araneta. Can you believe? Sa Makati ako, nagpunta pa ako sa Araneta para lang makahanap kasi wala ng stocks noon. Ubusan talaga din pag may bagong stocks na. Halimbawa, yung series Breaking Down.
wala na. Ubusan na kaagad. Ang pinakamahal na series ni Travel Exalo is Prepping Law, cost of 900 plus. Yung brand new. Talagang, ito, pabili ko to na libro. Ayan, hanapin ko to. Hinanap ko siya talaga, guys. Kami, ang tawag dito, basta, nag-hunting kami ng libro. Ayan. So, maganda din sa, I think, sa Bonifacio High Street, I think. Meron, I don't know if it is fully book or National Bookstore. Kasi may isang building doon, bookstore, guys. Yun ang hindi ko napasukan. Pero, napunta ako doon, pero, bakit hindi ko yung napasukan noong time na yun, guys? Yun, ganun ako sa book. Meron ako, hindi ako yung bili na libro. Meron akong gustong librong basahin. I am not an addict or bookaholic. Like, bili ng libro. Hindi. Kasi, mapili ako pagdating sa libro. So, I am just a bookworm. Please subscribe on my vlog. Thank you for all my subscribers. Sana dumami pa kayo, guys. And one thing, I have something to tell you. Istorya tayo. Pinag-inip ako. At napanaghinipan ko nung isang araw ay celebrity. I dream about sitaw. Napanaginip ako sa sitaw ng June 22. And sabi, nagtingin ako ng mga ibig sabihin ng dream. Ang sabi, mag-ingat daw ako kasi may mga hypocrite sa paligid ko. May hypocrite. So, yun yung ibig sabihin ng dream ko. So, sinerge ko yung hypocrite meaning. Ibig sabihin, may nagpapanggap sa paligid ko. And one thing, sa ibig sabihin ng dream ko, yun daw, dream ko na yun yung pangarap ko. At soon, maninip ko yung napanaginip ko celebrity. Oh my gosh, no. Well, hi sitaw. Ay, kasi di ko akalain na message siya sa akin. Pero hindi naman. Hindi ko sure. I'm not sure of it na siya sa sitaw. Pero nag-message siya sa akin and chine-check niya yung mga fans niya kung okay here in the Philippines. Chine-check up niya kasi because of the pandemic. He is just worried about his fans. So, he messaged me. I thought, hindi siya yun kasi may nag-message sa akin. Ang dami nag-message sa akin. Yeah, that's all. I don't have to find and I don't have to find anything. So, hi sitaw. That's all. And thank you for subscribing my vlog. This is Miss Ysolde. Bye-bye.
Hi guys, good morning. So today is June 29. Oh my god. So this is all about my reading vlog. So I am reading 3 books for June, but I think hindi ko matatapos yung last book. Yung The Kiss, guys. Pero I already finished the Dear John by Nicholas Sparks, as I said. And what I'm reading today is yung The Icon. The Icons of Miss Margareth, of The Icons by Margareth Stohl. So, ito yun guys. So, nasa page 201 na ako today. So, what I am targeting is to finish this by tomorrow. So, yesterday, last video ko, last day ko, nasa 100 page pa lang ako. Then, kahapon, umabot ako ng 201 page. So, naka 100 plus page ako ng pagbabasa. So, by reading this, by scrutinizing what is the story of this book, I think this book is more on like science, sci-fi, like that, a little, or more on sci-fi, like they have powers, like that. This is more on the story of the icon children. So, yung mga bata na yon, those children have power. Like, they live in our world, in this earth, and they have already power. So, yun. Hindi ko pa siya natatapos. Kasi, ang nakikita ko pa lamang dito sa aking nababasa ay 5 bata na may superpowers. Like that, na meron silang mga signs sa kanilang wrist na palatandaan na sila ay may superpower. So, yung story parang umiikot kay Dolores de la Cruz. So, and the other children na may superpowers. So, si Dolores de la Cruz is pinalaki ng isang pare. Si Dolores, or what they called her in this book, yung danga niya, yung nickname niya is Dodo or Dolly. So, si Dolly is yung kanyang parents pinatay at yung ibang mga kapatid. Tapos, ang nagpalaki sa kanya ay pari. Si Dolly, hindi niya alam po ano yung history niya, yung ganun-ganun. Tapos, isa siya sa icons na may superpowers. Icon children ang tawag sa kanya. So, hindi pa ako tapos. Maganda yung story. Kasi merong training ng paano gamitin yata yung powers or something like that. Ayun. Hindi ko pa masyado maano yung gitna. Pero, yung story niya is parang more on sci-fi for me. Like, fictionated siya na may mga superpowers yung mga bata. Pero si Daddy is malaki na. Like, siguro, wala naman nakalagay ito kung anong age. Pero, walang nakalagay kung siya teenager or ano. Siguro malalaman ko hindi. So, ayun. Yung nag-alaga sa kanyang pari is pinatay.
And yung meron kasi binigay sa kanya yung pare na diary. Nandun yung kanyang, actually the diary is a story na nandun lahat kung sino siya. Like, she was born in 20 something in the future. Sa future siya pinanganak. Si Dolly. Nakalam ko na matanda. Sa something 2070. Year 2070 pa siya. Doon siya pinanganak. Sa future siya pinanganak, guys. Ayun. Oh my God. Pero maganda yung story na to, guys. So, I'm looking forward for the second book. May in-order akong second book nito, yung Idols. Kaso na, walang shipments from there. Kaya, nireserve niya muna yon para pang may shipment na, i-deliver niya sa akin. So, yung second book nito ay Idols naman. Di naman niya part 2, pero ang sumulat si Margareth Stohl pa rin. So, maganda yung story, guys. So, medyo maraming pages, mahabang basahin. Kasi, yung it na to is consisting of 500 plus pages. Yeah, 500 pages siya. And, nasa 201 page pa lang ako ngayon. So, nagkakalahati pa lang ako. Yun siya. So, ang ginagawa ko kasi dun sa aking bookmark nito, like for example, targeting kong basahin ay ngayong araw na to is hanggang page 300. So, nilalagay ko ng bookmark sa 300. Pero nasa 201 page pa lang ako. So, di bali sa isang book, dalawang bookmark ako, guys. So, may targeted ako na pages sa isang araw ko, ilang pages ko dapat basahin. So, from this book kasi, 100 page ako per day. So, challenge myself na makapagbasa ng 100 pages. Pero dati kasi, 4 pages, mga ganun lang. Noong una ako nagbasa, like 2,000, kasi hindi na ako masyado nagbabasa. Pag hindi ka na masyado nagbabasa, parang bumabagal yung pagbabasa mo. Ganon. So, nung nagbasa ako nun, pautay-utay, tinapos ko talaga. Like, yung sa, Twilight Saga na 4 volumes. Yung isang volume na yun, maraming pages yun, guys. Maabot sa akin ng 2 days yun, full-fledged ako na reader. Or 1.5 day. Kung basahin yung isang libro. Pero pag hindi ka sanay magbasa, mabasa ka lang 10 pages. Ganon. So, ngayon, bumalik na ulit yung pagbabasa ko. Kasi hindi ako nagbasa like 2015. Hindi ako nagsimula nung ako yung nag-aral ng nursing. Pero I have books na 2. Pero utay-utay lang kasi I have no time. I-realize ko, kailangan ko lang bigyan ng sarili ko magbasa din ng ibang book. Kasi, para ma-exercise yung reading ko. Para, yun. So, bumalik na ngayon yung aking mabilis na pagbasa. Yung paggana sa pagbasa. So, in a day, nakaka 100 pages na ako ngayon. So, ayan. Ang ganda nito, guys. So, yung pangatlong libro na actually, 3 book yung pinagsasabay kong basahin. So, ito, Daniel Steele. Hindi pa ako tapos dito. So, after kong basahin to, ito. So, I think 2 books ang matatapos ko for the month of June na basahin. Pero 3 books yung aking on the process ongoing to read books. So, yun. And, may nakita ako, guys, na nagpapahulog siya ng libro na hardbound. Parang gusto ko yun, guys. Kasi mag-iipon na lang kasi medyo mahal yung Brookie edition. And hope na-enjoy kayo sa aking vlog. So, this is the start of being a YouTuber. So, dati kasi study vlogger ako. Since study vlogger ako,
Bicano. So, wala namang masama sa aking pagiging ganun. Hindi naman bad influence sa iba, kundi yung aking YouTube is influencing others para mag-aral, para magbasa. Yun. I hope na enjoy nyo yung pag-watch ng YouTube ko doon sa mga mahilig magbasa. So, I'll be having a haul this July doon sa mga nabili kong books. Pero hindi yun one full na binili ko. As in, isang beses, isang strike na bili ko, no? Utay-utay yun na hindi ko pa hinukol. Parang inipon ko muna siya bago siya i-haul. So, last June, nag-vlog ako, nag-haul ako ng mga less expensive books na ilang piraso ang hinul ko. 16 pieces na libro yung hinul ko. Pero yun ay May and June. May yun, for the month of May na ano yan, June ko lang yun hinul. Inipon ko lang siya. Tapos, ngayon, secret, I'll be holding another set of books. And we will see guys. Ito yung maganda sa pagbabasa na exercise yung yung pagbabasa mo na mabilis. Kasi actually guys, hindi talaga na ako nagbasa. Ang binabasa ko kasi noon yung mga textbook. Talagang nakakasawa din minsan yung pag yun na lang binabasa mo. So, kailangan mo din magbasa ng mga novel, sci-fi, fiction, like yung mga discovery, like yung mga cases, yung pumatay, mga gano'n. Magagandang basahin yun. Yung mga sinong pumatay dito sa ano, then yung librong ganun, maganda yung mga series na ganun din. Tapos, yung Nicholas Sparks naman, dapat pala hardbound na lang ang binili ko. Nagsisi ako na. Pero it's okay kasi I have 3 softbound ng Nicholas Sparks. Isa pa lang ang hardbound ko. Wala na kasi akong makitang Nicholas Sparks na hardbound. So, I'm looking for Percy Jackson book. At nakakita ako ng kaso, hindi siya brand new guys. Hindi siya pwedeng bilhin online. Pero guys, yun ang story ng pagbabasa ko. Nung ako'y bata pa, mahilig din ako magbuklat ng libro. Like, grade 1, nagbubuklat na ako ng books. Pero hindi pa ako nun super galing sa pagbasa. Nung grade 3 ako, nag-start na akong magbasa nun, guys. Kasi noon sa school, sa province, as in public school ako nag-aral ng elementary. Mayroong library doon. When I was grade 3, sa katabing room ay library. Ngayon, may mga nagkaroon kasi ng bagyo, then yung mga libro na basa, so nilabas nila. So, ang una kong binasa doon ay yung mga anong tawag doon? Legend ba yun? Hindi ko alam. Yung mga story ng mga kasaysayan, like, hindi man kasaysayan ng Pilipinas. Para siyang saan nagmula ang makahiya, yung mga ganon. Yun ang first book ko na nabasa, yung mga halaman na like yung story nung bata na palasaway, na naging yung bata na mahiyain, naging makahiya, ganoon. Yun ang first na nabasa kong libro. Then yung second na book na nabasa ko, yung mga story about sa lugar sa province namin. Yung sa buong Mugpog, like yung lugar namin, saan ang galing yun. Kasi research ko, nung bata pa lang ako, mahilig na ako sa library. Elementary pa lang. So, nung kami bata pa, nalaman namin na merong library sa Mugpog. So, sa Mugpog nun, may library sa bayan, katabi ng munisipyo. Sa tabi ng, may pulis kasi dun sa kanto nung dati eh. So, kahanap namin ng mga story. Umabot kami sa lumang library sa Mugpog, sa tabi ng municipal hall nila. Like, malapit. Pero ngayon, wala na yung
yung building na yun. Hindi ko alam kung nasaan yung mga libro doon. Pero nakapasok ako doon at nakakita ko ng mga lumang books. So, kare-research namin. Kasi nung bata kami, tinuruan na kami mag-research ng mga story like that as project namin. So, yun, nung ako'y bata pa na, yun ang nagsimula na ako sa pagkahilig sa libro. Then, elementary, since elementary, pagka-graduate ko, high school, may mga books na ako niyan sa province, may mga encyclopedia ako, yan, mga binabasa ko, yung mga medical books, mga anatomy yan. And, nung ako'y high school, gusto ko may sarili akong libro. Like, sa bawat subject may sarili akong libro. So, nung ako'y high school, lagi akong pupunta sa library para humiram ng libro, para magkaroon ako ng libro. Like, nire-rent ko for 1 year yung libro, ganon. Pero nire-return yun after 1 year. Then, siyempre, gusto ko may sarili akong books nung ako'y high school. Kasi scholar ako nun eh. So, ang ginawa ng mother ko, umu-order siya doon sa kumare niya, na binibili pa dito sa Manila, basta ibigay lang yung author. Kaya nung ako'y high school, marami akong books nung high school ako. Then, nung college ako, meron kaibigan yung mother ko na may mga old books siya na ibinenta na lang sa amin, ibinigay na lang yung iba sa akin kasi wala naman ng ibang magagamit. Siya kasi bunso sa family niya. So, nalaman niya na ako sa St. Mary's mag-aaral. Binigay niya yung ibang book sa akin kasi bunso siya. Wala nang mag-aaral sa family niya. Ang daming libro binigay sa akin. Like, I think mga 6 na libro yun. Like, literature. Kaso hindi na masyado siya ginagamit. Pero nasa bahay siya. Pero pag research, pwede ka magtingin doon ng Philippine literature, mga ganun. Binigay niya sa akin, mga management, marketing. Mga 6 books yung binigay niya sa akin. Grabe, no? Then, nung college ako, lumuluwas talaga ako ng Lucena just to buy books. Talagang pupunta pa ako as in, sa Lucena, target namin. Pagod na pagod ako. Bata pa ako nun. College ako. Hanap ko talaga yung bookstore sa Lucena noon. Kasama ko kapatid ko. Tapos kasama ko yung manliligaw ko. Hanap kami ng bookstore sa Lucena. Bili kami doon. As in, nagpasama ako sa kanila. Then, alis kami ng maaga. Balik kami ng mga alas 2. Then, ang dating namin sa province, alas 5 ng hapon na. Kahit bagyo pa. Guys, ang lakas ng alon nung nagabagyo pa. Talaga kailangan ko magkaroon ng books, especially yung mga accounting books. As in, guys, hanap din ako ng review books nun. Kaya, yung ako'y accountancy nun, wala kasi books na nagatinda sa province nun, guys, ng mga reviewer. So, hanap po ako ng reviewer books. Pagpunta ko sa Lucena, I forgot the bookstore. Basta kanto yun, puro books ang nandun. Nakabili ako ng reviewer books na kung saan yung exam namin nandun sa libro. Ay, ayun, natanda ko yung mga sagot. Kaya mataas yung mga grade ko noon na ako ay sa accountancy. Kaya makikita mo yung grade ko sa accountancy line. Yung kababasa ko ng books, compute ko, yung books palang binabasa ko, yung ano yung laman nun, yun yung exam namin. Ay, ayun, ang taas ng grade ko. Can you believe that? Kaya, nagtataka ako dito sa nursing. Bakit pag nag-exam ako, mababa yung mga score ko? Basta si Papa Lord na lang. Pero hindi naman, actually, sa review, mismo sa review, hindi na ako masyado nagpapaka, pinipressure yung sarili, hindi na ako masyado nag-hard thinking sa review. Kasi, mahirap kasi ma-pressure ka habang nagre-review. Yun ang natutunan ko sa review. So, kailangan kalmado ka sa review. Di bali na kung mababa. Kasi nung una, talagang gusto ko mataas yung score ko, pero mababa yung nakukuha ko. Ganon. As in, pero nung mga first yun, nung mga nung last 2 take ko, kinalma ko na yung sarili ko. Hindi ako masyado kinalma ko yung mind ko.
hindi ako masyado magpo-force na kailangan ko ganito, hindi. Kundi baga, sineset ko na yung oras ko sa pagbabasa sa nan. Hindi ako na masyado nagpapa-pressure. Hinayaan ko na lang no sa review. Hindi ko na inaina, like for example, kailangan mataas grade ko. Hindi na ako nag-i-aim nun. Nung hindi ko na-i-aim ng mataas ang grade ko, tumaas yung grade ko na hindi ako pressure. Dapat hindi ka pressure. Yung medyo na-develop yung grade ko sa board exam naman. Sa dalawang last day ko. At pataas siya. Thank you Lord for that. At kailangan talaga kalma ka, guys. Bago board exam, dapat hindi ka na nagbabasa. Tama yung sabi yung mga nagaturo sa atin sa review school na 1 week before exam, wala ka na dapat gagawin. Pero hindi ka dapat nagpapakasaya. Dahil, ang napansin ko, pag nagpapakasaya ka, pagdating ng board exam, bagsak ka. Kasi na-overwhelm ka maigi sa panahon na dapat fresh yung mind mo. Dapat kalmado, tahimik ka before exam. Ganun, nagbabasa ka. Kasi hindi, nagbabasa ka pero hindi na yung super, dapat puyat, dapat hindi ka napuyat sa 1 week na yun. Dapat maaga ka lang matulog, kalmado. Yung ganun. Yun ang natutunan ko. So, ayun. Yung aking bookshelf sa province, yung bookshelf ko sa province, actually, ilang layer yun? 1, 2, 3 layers. So, kailangan ko pang lagyan ng additional 3 layer pataas. Kasi ako nag-design nun, guys. Yun inilagay ko sa butik para paglagyan ng stocks ko. Pero yun actually, lagayan ko talaga ng libro. So, nagsisi nga ako, dapat pala pinataas ko siya. So, ang gagawin ko next, hindi ko nga alam maganda yung sa IKEA na bookshelf, pero not available din sa Philippines. For sure, baka mahal dito sa Philippines yung alam mo naman, dito sa Pilipinas. Kasi yung gusto kong bookshelf, I think nag-cost yun in peso is 3,000 to 4,000 pesos. 6 layers siya. Pero baka dito sa Philippines, mahal yun. So, ang bala ko na lang, bumili na lang ako ng hard plywood, yung makapal, like mga 2 pieces siguro. Kasi yung aking bookshelf, 2 pieces yun. So, pag 6 layer, I think, abutin ka ng mga 5 hard na makakapal na plywood. As in yung 1,000 is 1,000 per pieces na plywood. Yun ang ginawa ko sa aking bookshelf. So, may design akong bago para yung aking plywood. Plastic bookshelf ay tanggalin ko na para makita yung mga libro ko doon. Mas maganda kasi may cover din na glass yung bookshelf mo. So, ang gagawin ko is sliding glass. Papagawa ko ng sliding glass. Yung next na bookshelf na aking design is sliding glass siya, yung cover niya. Kasi ang problema kasi kapag open bookshelf, nasisira yung mga leaves. Pero dapat malinis ka, dapat linisan mo kasi pang minsan pinapasukan siya ng mga insect yung bookshelf mo. Yun yung nagkukos na mga lawa-lawa, and then nasisira yung mga leaves. So, lalo na sa hardbound, dapat nasa glass siya din sa taas. Yun namang mga paperback, pwede na yung sa baba. Pero yung hardbound na magaganda sa taas. Kasi mahirap na din na naka-expose siya sa sunlight. Kasi yung leaves magiging orange, yellowish. So, yun. Sana mapagawa ko yung aking design na bookshelf. So, yun. I'm so excited. And, hindi ko alam kung may board exam kami, pero walang nakapost sa PRC kung post pag-cancel na yung board exam. So, kung halimbawa post ko at cancel na, gusto ko umuwi.
Then, yung aking reservation for next year na lang. Kasi, ang problema naman, pag umuwi ako, magka-quarantine pa ba ako? I-quarantine na nga ako dito sa dorm. Actually, hindi talaga ako naglalabas. And, halimbawa, kung swab test naman, mahal pala ang swab test. Can you imagine that? Dapat sa panahon ng coronavirus, free na lang yung mga swab test na ganyan sa ating mga Pilipino. Kasi, mahirap na. Oh my God. Wala na nga mapagkuhaan ng trabaho yung iba din. Papaswab test, mahal pa. So, paano tayo niyan? Kaya hindi malalaman kung merong coronavirus ang isang tao. Kasi, 1,000, ay sabi ng aking friend, 1,470 isang swab test. O, yun ay pagkain na lang ng isang taong mahirap. Sa isang taong di ba na nagtatrabaho na kailangan kumain ng 3 beses sa isang araw. Napakamahal dito ng swab test. Dapat free na lang sa atin yun, guys. Naman. So, that's it today. Yung coronavirus. Here's the life. Ayan. That's all. So, I'm sorry guys kung sa lahat ng aking videos ay wala akong makeup. Wala talaga akong makeup. Kung ano yun talaga ako. Tingnan niyo. Wala akong makeup, guys. Hindi rin ako litokadang tao, guys, ha. Hindi ako nagparitoke or whatever, guys. Ako to, normal ako. Ayan, ako yan, guys. Wala akong liner. As in, natural lang ako, guys. As you can see, ito ako. So, please subscribe on my vlog. Itong vlog na to is habit reading for the month of June. So, hanggang bukas ito, guys. At to be upload ito, I think, mga July 2nd week pa. Kasi hindi naman ako masyado. Mga late upload ako, guys. Pasensya na kayo sa vlog ko. Pero yung bookworm ko, video file vlog ko, naka-separate naman sa playlist. So, para hindi na kayo mahirapan, in-organize ko na. Pag in-open niyo yung aking vlog, naka-organize lahat ng aking videos. Naka-playlist dyan. So, that's all for today.
So, hi, good evening. Ngayon lang ulit ako nag-vlog kasi nagbabasa ako, tinatapos ko yung 2 books, at least 2 books. Hindi ko natapos yung isang libro, pero half month lang naman ako nagbasa. And, ayun. So, merong makati sa akin, di ko alam. Kahapon to kumati. Ayan, ito sa tenga ko, ayun. Ayan, medyo parang maga siya ng konti. Tapos, siguro na, kasi kailan ba ako kumain? May kinain ako na bilog-bilog na ulam eh. Hindi ko alam kung ano yun. So, ayan, namaga yung tenga ko. Excuse. Tapos, meron akong pimples ba to o kagat kagat ng lamok. So, hindi ko alam guys. Ngayon lang to. Kasi, kahapon wala to. Tapos, ito na yung room ko. Dati, nung nag-room tour ako, iba yung itsura niya. Inayos ko na ulit siya. So, yung part na ito, medyo magulo nun eh. Tsaka ito, inayos ko na, kaya maayos na yun. So, yun guys. And, yung binabasa ko guys, nasa chapter chapter na ako. Chapter 27, guys. Ulitin ko, yung binabasa kong libro, half ko lang siya in-start masa. Kasi mayroon pa rin akong, nagbabasa kasi ako ng mga questionnaire sa board exam namin sa nursing. So, syempre may online. So, binabasa ko yung mga question doon. So, hindi lang ako nagbabasa nito, nagre-review din. So, nakadalwa akong libro ngayong buwan. Ito yung last book na binasa ko, and nasa chapter 27 na ako. Nasa page 410 na ako. So, ito be finished today. So, allotted time hanggang ngayon ng katapusan. So, I'll be doing a reading vlog tomorrow. So, ayun. Binuksan ko yung ilaw para makita yung pagkaayos ko. Kasi dati magulo yung pagkaayos ko doon sa bed ko. Doon sa tour. So, pag may ilaw kasi sobrang init ng pakiramdam ko. Tingnan nyo guys, kahapon wala akong pimples. Ayan. Para siyang kinagat na ewan. And hindi siya makati guys. So, dito sa aking lesson table, syempre, of course, may binabasa ako ditong notes, mga summary, bulleted nursing theories, na nagaling sa review center, and of course, yung aking list ng mga books. And, ayun, yan ang aking table, and yung aking bookshelf ng mga novels, may nakatalikod na 3 kasi ayoko pa siyang ipakita kasi i-haul ko siya ngayong July. So, ganyan ako. Pag hindi ko pa na-haul, talikod ko, hindi ko napapakita sa vlog ko. So, ayun. Guys. I don't know bakit may pimples ako. Actually, natulog ako maaga. Nagising lang talaga ako natulog ako ng 11. Natulog ako alas 10. Nagigising talaga ako ng mga alauna pag ganun ako natutulog. Kaya natutulog ako alas 12, ganyan. Para continuous yung tulog ko hanggang umaga. Kasi pag ganun, alas 10, nagigising ako alauna, hindi na ako makatulog. Dapat diretso ang tulog ko. So, ayun. And then, yung story ng icons ni Margareth Stohl na binabasa ko na nasa chapter 27 na ako. At chapter 30 kasi yon, and 500 pages. Hindi ko pa siya masyado ikwento sa aking vlog kasi bukas ko na i-vlog. Take niya guys. So, yun lang ginagawa ko ngayon. Nagbabasa ako ng mga question and answer, nagsasagot ako, and then may NCLEX kasi ako dito sa laptop ko na yung practice exam. Like, I will show you guys. So guys, I have here sa laptop ko ng
ng application ng NCLEX review. So, I have kasi na original NCLEX books na mga imported, guys. Binili ko talaga, nag-invest talaga ako doon kasi magagamit ko pa yun sa NCLEX review. So, pag mula ko ng mamahaling libro, as in colored books yun, guys. Nasa province yun, pero yung CD nalagay ko na dito sa aking laptop. Although luma na itong laptop ko, pinagtsatsagaan ko na lang yan, guys. Kasi ayoko bumili na hindi ko binili. May ganun eh. Kaya sabi ko sa father ko, ang bilhin niya sa akin yung murahin lang. Dahil ako ang bibili ng mahalin. So, ito guys. So, tatlong tutor exercises and examination ng NCLEX. Ito guys. It involves 5,000 questionnaires from NCLEX book. There are 3 books na meron akong CD and application and questionnaires. Then, mag-exam ako like NCLEX ba na may timing, ilang oras ko siya bago sagutan. So, there it goes yung unang aklat. So, ito yun. So, may mga quiz dito, guys. Pipili ka lang ng topic. So, ito yung topic. So, kung gusto mo, top 10 review, or meron pa isang topic ng chapter or subject na care of childbearing family, children, adults, mamimili ka niyan ng mga question na gusto mong i-exam. Then, sa isa, kung gusto mo, may category do sa ibang, kung tigtitan subject, pipili ka ng ano dito, ng what do you call this, concept or what. Basta gano'n, pipili ka kung ng ano dito, pipili ka ng topic na lalabas sa questions. Then, si system, mag-generate siya ng 100 question or 92 question match. So, mag-generate siya ng quiz mo. Then, pipili ka ng quiz mo kailan gusto mo. So, nakalagay dito, up to 92 question ang pwede mong i-exam. So, pipili ka ng exam mo kung gusto mo. 92 exam din. Kaso, hindi natin like, kapakita ko lang sa inyo, guys. Kasi, ito recorded, guys. Kapag nag-exam nito, may analysis dito. So, ayan, 92, nasobra na ako. Ito yung libro na yon, as in, nag-sale yun. Pero, I think, I am thankful kasi may mga CD siya na questionnaire examination na pwede mong, application na pwede mong i-upload sa laptop mo. Yung kapatid ko kasi is mga computer ang kanilang courses kaya ina-download ko sa aking laptop yung mga CDs. Pero 3 CD lang in-upload kasi hindi kaya ng laptop ko. Kasi notebook lang ako eh. So, ito yan guys. Ayan. So, start na natin yung quiz. Parang papakita ko lang sa inyo kung paano ako mag-quiz. Pang minsan kasi nagsasagot ako sa mga exercise book. So, tapos na ako doon. Kaya, dito naman ako sa sa application, sa system, sa CD. So, ito yun guys. So, ayan. Mag-generate na siya ng questionnaire. So, ayan. May mga question. May ganyan. Tapos, nagbibilang ng oras ko, ilang oras mo siya nasagutan, ilang minuto, ganon. So, ganon guys, hindi na natin itutuloy kasi may oras yan, marirecord yan, so didelete natin na lang. So, ayun. So, ganon ako ngayon, yun ang aking ginagawa. Nung ako'y 4th year college, ginagawa ko na ito kasi meron na dito sa laptop ko nito, yung isang CD ang ine-exercise ko. So, nung ko natutunan yung kung paano mabilis ka magsagot kasi may oras ilang minuto. Nakikita mo ilang minuto ka bago sagutin isang number. So, para siyang practice talaga din. Pag natapos mo yung, halimbawa, yung pinindot natin kanina, 92 question, ay nandun yung summary of time kung ilang oras, ilang minuto mo siya sinagutan. So, mag-a-analyze yung system pagkatapos nun, then i-rate ka niya. I-rate ka nung application, nung system, kung okay ba yung exam mo. Then, may rating doon yung number of correct based doon sa number of items. Pero, it depends guys. Depende pa rin doon sa oras guys. Grabe talaga yung itong application na to. Kailangan mabilis kang makaka-catch up.
So, merong equivalent yun. Iba yung pag-compute nila ng grades eh. Iba yung computation dito kaysa dito sa Philippines. So, ayun. Yun yung ginagawa ko ngayon and nagbabasa ako ng aklat. So, ayun. Hindi ko alam kung bakit may pimples. So, para siyang pantal. Hindi siya pimples actually. Pantal siya. Parang kinagat. Ganon. So, that's, nagdadasal din ako ng rosary dito sa kwarto ko. Nagdadasal ako ng rosary dito everyday. Pag minsan, hindi ako nagdadasal ng Saturday and Sunday. Pero Monday to Friday, nagdadasal ako. So, pag hindi ako nakapagdasal ng 6, maybe tulog ako. So, nagdadasal ako ng Saturday. So, ayun. And then, kakain muna ako ng ano ito, ayan. So, ito yung pagkain namin dito sa dorm. Grabe, parang akong ewan ngayon. Hindi ko maintindihan yung itsura ko. Kasi, itong suot kong damit na to, pag dito lang ako sa loob ng kwarto, suot ito. Pag sa labas, ang suot ko, malaking damit, guys. So, ito yung suot ko pag sa loob ng kwarto. Ayan ang suot ko. So, naka-short ako ng super XC kasi super init talaga for me. And then, sando lang ako. Ayun. Nakikita niyo sa aking salamin. So, ito yung aking damit loob. So, ayun. And, yung aking friendship ay nandito sa Espanya kanina. Then, ayun, wala naman ako masasabi na. So, excited na ako this August. August pa eh, diba? Pero kasi alam nyo guys, magiging okay din tayo. Kasi yung feeling ko, yung coronavirus, magiging natural sickness na lang siya. In a mere last quarter na kaya nating gamutin. Oh, yung gano'n. Pwedeng ko gano'n. Kasi, yun din ang pagkahula noong bata. Na yung paslo na yun. Para magiging natural disease na siya. Nakatulad ng ibang mga disease na dati. Ganun. The problem is, magkakaroon ulit ng virus. Yun yung hula ng bata. Nakakatakot, no? Oh my gosh. Tapos, ang dami ng cases ngayon. Pero hindi na ako tumitingin ng 24, pero titingnan ko kung ilan ang cases ngayon. Kasi minomonitor ko siya. Kasi basa kasi ako ng book. Tinatry ko at binabalik ko yung mabilis na pagbasa ko. Kasi 2015, 16, 17, 18, 19, 20, kailan yun? 5 years akong hindi nagbasa ng novels book, guys. Kasi ang binabasa ko, puro textbooks, nursing books, ganyan. Para sumusulyap lang ako sa novel books ko. Na yung aking pagbabasa. Akalain nyo yun, guys. In 5 years na hindi ako nagbasa ng novel, parang bumagal yung pagbasa ko. Pero mabilis ako sa mga textbook ko. Siguro maybe sanay na ako dun sa mga libro ko na pang nursing. Dati, ang bilis kong magbasa, pero medyo ngayon bumibilis na kasi sa isang araw, natatapos kong page 100, nung isang araw 100, tapos nag 100 plus ako kahapon, tapos ngayon, nag 100 plus ulit ako matatapos. Kasi nung una ako nagbasa, parang bumagal yung pagbabasa ko. Dapat pala talaga magbasa ka din ng mga novels. Kasi iba naman yung novels doon sa textbook. Kasi sanay ka doon sa textbook sa pagbasa, diba? Pero sa novels kasi yung mga story, parang pumagal talaga yung pagbasa ko. Kasi last nabasa ko ng novels, 2015 pa. Tapos kahit ako nandito sa dorm, may dala akong novels book, hindi ko siya nababasa. Parang sinusulyapan ko lang siya. Kasi iniisip ko, marami pa akong babasahin textbook. Marami pa akong babasahin aklat. So, ngayon, nagbasa ulit ako ng novels. Ayun, bumalik yung aking pagbabasa. Which, it helps me when it comes to new words,
new term. Parang na-exercise niya yung aking the way of talking also, the way of knowing the word itself. If I don't know the words na nakalagay sa libro, sa search ko sa Google, ano ibig sabihin ito? Tapos, ito pala yun. So, ayun. Yun yung kagandahin na magbasa din ng novels. Kasi, pag nabalik ko yung pagbabasa ko nun, parang maganda na ulit pagsagot ng question and answer. Kasi nagko-question and answer ako, then nag-try ako kanina magsagot. Wow, puro tama yung sagot ko, dahil walang mali ko. Mas maganda din talaga nagbabasa ng novels, guys. Bakit nung ako nagbasa ng novels, dahil walang mali ko sa aking quiz kanina? Can you imagine that? So, much better. Ngayon ko lang na-realize, dapat pala nagbabasa din ako. Di ako masyado nagpapa-hard sa pagbabasa ng mga textbooks. Dapat nagbasa din ako ng novels. Para yung mind ko relax. Yung aking mata relax sa pagbabasa. Yung isip ko relax. May iba pa akong ibang natututunan. At yung pagtuto ko sa pagbabasa, may apply ko. Yung aking quiz kanina. So, tatapusin ko na yung aking isang libro ngayon kasi bukas magkakaroon ako ng reading vlog kung ano yung binasa ko, kung ano nangyari sa libro. So, watch niyo yun, guys. So, today, naglinis na ako ng mukha. Ayan. Wala akong makeup. Napansin nyo sa aking vlog, hindi ako nagme-makeup. This is me. Naturally. Natural me. Ganun. Diba? So, ayan. Dati kasi noon, super basa ko ng mga novels noon. Tapos, pag may dati nagte-text ako, di na ako mahilig makipag-text English ko. Kasi, yun ang aking nasanayin. Kasi, puro libro na binabasa ko. Tapos, in the mirror, mapupost ako sa pizza, sabihin sa akin, wrong grammar. Pero, yung pala siya, mas wrong grammar pa. Basta, kayo na bahala dyan if you feel me. So, kain na tayo ng dinner. And guys, kung nakikita nyo yung mga kapatid ko, malalaki yung laptop nila. As in, mahalin talaga. Kasi dati, sabi sa akin ng father ko, anong laptop yung bibili ko sa'yo? Yung malaki, yung maliit. Naisip ko kasi, nagmamasters kasi ako noon. Naisip ko, bibili pa ako na lang bibili ng laptop na malaki kapag ako'y nag-work na. Kaya, pinili ko na lamang notebook. Kasi, more on PowerPoints naman kami. More on ganun. Hindi naman masyado. Kaya, ito yung binili sa akin ng father ko. Katamtama lang ang memory. Ngayon, itong laptop ko nito, sa sobrang tagal na, dito sa dorm ito nasira, guys. Ewan kung bakit. Sa charging ba? Sa baba. Ayun, nasira siya. So, pinagawa ko yung charger niya. Tapos, since naisip ko, hindi mahirap dalhin sa school. Ang hirap niyang i-charge. So, hindi ko siya dinada sa school. Dito lang sa dorm ko charge kasi mahirap na mga virus. So, bumili ako ng laptop na isa na murahin lang. Yun yung for PowerPoint. Wala yung memory. Ang pwede lang ilagay doon, PowerPoint and USB. Pero, hindi ko yung ginagamit ngayon kasi nag-expire na yung kanyang Windows. So, wala yung CD. Kaya, hindi ko siya ginagamit. Sa ngayon, papaayos ko pa yun sa kapatid ko kasi nag-expire na siya yung system niya. Kasi for lang yung PowerPoint purposes. Sabi sa akin nung pinagbilhan ko, ano ba yung gusto mong laptop? For PowerPoint or yung for pwede mong lagyan ng files? Sabi ko yung pang PowerPoint na lang. Nagano'n pa ako. Ang tanga ko talaga, sabi ng kapatid ko, bilhin mo na lang, ayokong malaki. Nagaano ako sa pera. Nagadalawang isip ako kasi mahal. Saka na lang ako bibili ng malaki. Gusto ko Apple na. Naisip ko, konti lang ang laman. Nagsisi talaga ako. Dapat ang binili ko na lang yung worth of na medyo malaki ng kaunti dito sa laptop ko. Pero okay lang kasi for PowerPoint purposes lang yun. So,
nag-expire na kasi yung OS niya. Ito, talagang ito ay matibay to, as in 2012 pa yata ako nitong laptop na ito, and hanggang ngayon buhay pa siya. And yung kapatid ko nag-aayos nito kasi computer engineer siya, and yung isa is computer programmer siya, IT. Nag-work siya sa LU, isa part-time sa ibang bansa, pero nandito siya sa Philippines. So yun, so kami, tulungan lang kami sa aming family, guys. And guys, to insert this video, dati kasi nung pagdating ko dito sa room na to, ang dami yung lagaw-lagaw pumapasok sa kwarto, kaya kailangan patay yung ilaw palagi, kasi yung ilaw yung kanilang hinahanap eh. So kahit patay yung ilaw ko, pumapasok sa kwarto ko, hindi ko alam kung saan pumapasok, kaya may cover ngayon yung taas. Nilagyan ko ng cover yun kasi may pumapasok na lagaw-lagaw. Kaso hindi ko na-coveran yung may butas doon kasi hindi ko abot. Kahit pumatong ako sa silya, butas yung screen doon. So pumapasok yung lagaw-lagaw sa kwarto ko, kaya may cover yung baba niya. Doon sa taas hindi ko maabot. So ayun, yun lang naman part na yun, pero meron pang butas doon. So ayun, pati pumapasok din yung lamok. May butas kasi yung screen eh. Hindi ko talaga abot yun, guys. Hindi ko pumatong ako. So yun. Nung bata kasi ako, may mga Tagalog na hindi ko alam. Totoo, guys. Pero sa English, okay ako. Alam ko. Pero yung Tagalog, nahirapan ako noon. Kaya nung ako'y bata, pero mataas ang grade ko. Pero alam niyo ba, ang pinakamababa kong na grade? Filipino. Kasi may mga Tagalog na nahihirapan ako magsalita. Tapos, nabubulol ako. Katulad sinabi ko kanina, pumatong dapat. Ganon. Tapos, dapat ay, meron pa akong namamali talaga ako sa Tagalog kasi nabubulol ako. Hindi ko alam kung bakit. Tapos sabi nung bata pa ako, sabi nanay ko sa akin, bakit daw ako ay nabubulol pa, ay Pilipino naman ako. Hindi ko din alam kung bakit. And may mga Tagalog na hindi ko alam. Mas okay sa akin yung English. Mas alam ko sa English, pero sa Tagalog, pero alam ko na lahat Pilipino ako eh. Pero may times talaga na mali. Hindi ko alam kung bakit. Mas better pag English. Yung hindi ko alam ito, pero pag sa English alam ko. Ganon. Yun lang. King of, hindi ko abot yun. Yung taas ng door ko. Meron na nga pala ngayon na pampatangkad. Na-share ko nun dati sa Facebook ko last year yata, na if you want na tumangkad, like for example, ang height mo is 4'9", kahit anong edad mo, siguro mga 30s pwede pa, 20s and above, pwede ka pang tumangkad. Kaso yung item, ayoko sabihin yung products kasi nakita ko lang yung product na to sa YouTube. And of course, doon sa aking pamangkin, siya nagsabi sa akin kasi maliit siya. Pero siya ay pamangkin ko sa pangatlong henerasyon. Malayo na. Malayo ko siya sa pamangkin. Parang sa mother's side. Kasi maliit siya. Siguro nagmana siya doon sa kanyang ina. Tapos, ang sabi niya sa akin, ganito, ate, yung gamot na pampatangkad, tatangkad din daw siya. Eh, syempre, ano nga, naisip ko, ano nga yung
pampatangkad sinasabi ng pamangkin ko. Ayun, naalala ko doon, sinerch ko din, hinare ko doon sa Facebook ko. Ayokong sabihin yung product, guys, pero nakakatangkad siya and mahal siya, guys. Mahal yung product and ano talaga siya, nakakatangkad. Like for example, ikaw ay 4'9", tatangkad ka, pwede kang maging 5'11", 5'8", guys. Pero ang problema nun, tatangkad ka, haba yung iyong mga buto sa paa, sa kamay, hahaba yung buto mo, pero yung iyong paa, yung talampakan mo, kung ikaw ay dating maliit, yung paa mo, maliit pa rin. So, parang hindi match sa height mo yung talampakan mo. Parang, ang ibig sabihin ay, magiging tigbakid ka in the future. Mayroon din side effects pag tumanda ka, guys. Pero, tatangkad ka talaga. Pag nakita mo yung mga taong uminom nun, like, dati siyang mababa, as in, yung mga uminom nun, matangkad sila, pero yung paa nila maliit. So, itong product na to, guys, is dalawa how to take. Merong siyang oral, iniinom, di ko alam kung capsule or tablet, and meron siyang langis, pinapahid sa legs mo and sa dito, sa iyong what you call this, sa iyong braso, para humaba. Langis siya na pinapahid. So, yun daw ay pinapahid bago matulog. And yung pagkapahid nun, guys, para siyang pagising mo, yung product na to. O siya, guys, kasi if you saw it, yung mga views niya, yung rating niya, guys, totoo siya, guys. At ngayon, walang side effects. Pero, sooner, magkakaroon ng side effects, maybe your bone will be brittle or something like that. O matitigbakid ka in the near future. Kasi, ang pagkakaiba, sa original na height mo, balance ang katawan mo. Pero, tumangkad ka nga, yung paa mo is maliit. Kasi dati kang maliit na tao. Tumangkad ka dahil doon sa gamot na yun. So, yun, guys. If you watch, mag-search kayo sa YouTube, meron talaga. Yung nag-work, siya ay parang hindi napapansin kasi maliit siya. Tapos, uminom siya nito, as in, so, siya na yung napapansin kasi siya na ngayon na pinakamalaki, like 6-footer na siya. Pero siya dati, hindi siya ganun. OMG. Kaya may pag-asa pa kayong tumangkad. Hanapin nyo lang sa YouTube. Ayoko sabihin yung yung products. Oh my God. Sabi ko, baling bumili nun pero ayoko naman tumangkad ng maigi. Parang mahirap na, baka ang kapalit nun sakit. So, mahirap na. So, that's it for today and see you tomorrow.